Anong pakiramdam kung ikaw mismo ang pinaghinalaan sa harap ng lahat ng isang bagay na hindi mo ginawa? Sa chapter na ito, naroon si Woojin sa eksaktong sitwasyon niyon. At ang kanyang sagot, hindi ito ang inaasahan mo. Time's up, game over. I see right through your lies. Time's up, game over. They'll know what's real inside. Time's up, game over. Your empire's gonna fall. Habang tahimik na ang lahat matapos ang laban, si Woojin naman ay may natuklasan na mas nakakakilabot. Matapos kainin ng Monster Core, nakita niya ang alaala kung paano ginawang abomination ang anak ng Golden Bug gamit ang karma ng isang misteryosong babae. At habang pilit niyang tinatago ang sikreto na yon, may isa ring taong lihim na nagmamasid sa kanya mula sa dilim. Samantala, nagulat naman ang buong order nang magpakita ang Red Wolf at kilalanin si Woojin bilang kanyang master. Dahil dito, nakiusap si Raymond na ipamana kay Red Wolf ang pangalan ni Rex upang magpatuloy ang kanyang kalooban kahit wala na siya. Pero bago matapos ang araw, isang elder ang biglang dumating sa harap nila. Dumating ang elder ng 3rd Pioneer City na si Bo. Nang malaman ng mga kasamahan ni Raymond at Woojin na dumating ang elder, ay mabilis silang nagtipon upang salubungin ang matanda. Kasunod nito ang pagbibigay galang at pagbati ni Raymond kay Elder Bo, mga Katoon Fam. Nagsalita si Elder Bo at sinabi niya kay Raymond na siya daw ay humihingi ng paumanhin dahil sa pagdalaw niya sa oras ng pagluluksa ng grupo ng Holy Night ngayon. Tumugon naman si Raymond dito at sinabi niya na okay lang naman daw ito, pero ano ba daw ang rason kung bakit nag-effort pa talagang nagpunta dito si Elder Bo? Sumagot si Elder Bo at dito na, mga Katoon Fam, nagsimula ang lahat. Pumunta daw siya dahil kailangan ng isang masusing pag-iimbestiga tungkol sa pagkamatay ng magkapatid na anak ng Golden Bug. Dahil dito, nag-alangan si Raymond at tinanong niya ang elder kung iniisip pa rin ba daw ni Elder Bo na ang pagkamatay ng magkapatid ay kagagawa ng grupo ng ating bida. Dahil sa nalaman ni Woojin ay napaisip siya na kung totoo ba daw na sila ang suspects. Dagdag pa ng ating bida na may punto nga naman daw ang matanda dahil namatay ang kanilang kliyente habang inililipat nila ang napakalaking yaman ng magkapatid. Kaya naman natural lang daw na pagdudahan ang mga mercenaries, mga Katoon Fam. Sumagot si Raymond ng may paggalang sa elder na kung ang mga ebidensya ba daw na kanyang ibinigay ay hindi sapat. Simpleng tumugon dito si Elder Bo na sapat naman daw ang binigay ng Holy Night at in fact ay mas dami pa nga kesa sa inaasahan niya. Dagdag pa ni Elder Bo habang naglalakad palapit sa ating bida na subalit kung ang usapan naman daw ay tungkol sa paano sila naging abomination ay wala pang nabubunyag sa ngayon. Dugtong pa ni Elder Bo nang makalapit siya sa harapan ni Woojin. May naaamoy daw siyang baho ng isang dark priest sa buong insidenteng ito, mga Katoon Fam. Kasunod nito ang malamig niyang direktang pagtanong sa ating bida na hindi ba daw tama ang kanyang mga sinasabi, Jin? Dahil sa direktang pagtanong ni Elder Bo ay nabigla ang ating bida. Kasunod nito ang pag-iisip niya na alam ng matandang ito ang kanyang pangalan at huwag daw sasabihin sa kanya na. Kasunod nito, ang sagot ni Woojin sa tanong ng elder ng may malamig na boses na kung pinagdududahan siya ni Elder Bo na isang dark priest. Kasunod nito, nabalot ng nakakailang nakatahimikan ang buong paligid, mga Katoon Fam. Matapos nito, lumipat na ang eksena sa Vritra Arena sa loob ng 3rd Pioneer City. Mukhang may isang labanan ng magaganap, mga Katoon Fam. Habang nagmamasid si Woojin sa paligid, nagsalita si Elder Bo at sinabi na usually daw ang mga gaya ng ating bida na malalakas ay nagpapakita ng talent mula pa noong bata sila. Dagdag pa ni Elder Bo na pero si Woojin daw ay basta na lang sumulpot na parang kabuti kung saan at sunod-sunod na nakakagawa ng mga pambihirang tagumpay, mga Katoon Fam. Dugtong pa ni Elder Bo, bukod daw sa biglaang paglakas ng ating bida ay nagkataon pang nasangkot ito sa insidente ng mga abomination. Dahil dito, diretsahan niyang tinanong si Woojin kung hindi ba niya naiisip na napakakahinahinala ng lahat ng yon. Dahil dito, napagtaanto naman ni Woojin sa kanyang isipan na ang mga tao daw sa mundong ito ay bantay sirado kung sino ang malalakas. Kaya naman naiintindihan niya na daw kung bakit siya ngayon nagmumukhang kahinahinala lalo na hindi siya nagmula sa mundong ito. Subalit, naputol na ang pag-iisip ni Woojin nang nagsalita siya at nagtanong kay Elder Bo na ano naman ba daw ang kinalaman ng lahat ng ito sa pakikipag-sparring niya sa Elder dahil hindi daw magets ng ating bida ang gustong mangyari ni Elder Bo, mga Katoon Fam. Nagsalita naman si Raymond at sinabi kay Elder Bo na tama naman daw dito si Woojin at isa pa daw na ang mercenary, which is referring sa ating bida, ay kagagaling lang daw mula sa isang madugong laban. Kaya naman ang katawan daw ngayon ng ating bida ay wala sa kondisyon, guys.
Simpleng nag-agree naman si Woojen sa sinabi ni Raymond sa kanyang isipan, ngunit buo naman ang desisyon ni Elder Bao at sinabi pa na ang ibig bang sabihin nito ay tumatanggi ang ating bida na makipagtulungan sa ginagawa nilang investigasyon? At dahil matigas ang ulo ng matanda ay hindi makapaniwala sina Raymond at Woojen na hindi raw makatwiran ang pinagsasabi ng matandang ito sa kanilang harapan, mga katunfa. Dahil dito, napaisip ang ating bida kung ano ba daw ang kanyang gagawin ngayon. Hindi naman daw pwede na basta niya nalang bugbugin ang matandang ito dahil lang pinagdududahan siya na isang dark priest nang dahil lang sa malakas siya. Dugtong pa ng ating bida na at isa pa daw ang baglaban sa matandang ito ay maaaring magbigay pa sa kanya ng mas malaking problema sa hinaharap. Napansin naman ni Elder Bao na pahimik ang ating bida, kaya naman natatawa siyang nagsalita na mukhang marami daw iniisip ang ating bida. Dugtong pa ni Elder Bao habang binibitiwan na ang kanyang tungkod na kung nag-aalala ba daw si Woojen dahil lang sa isang matanda ang kanyang lalabanan. Kasunod nito ang pagpapalabas niya ng kanyang mana arts at pag-flex ng kanyang muscles habang sinasabi na pinapahalagahan daw ni Elder Bao ang pag-aalala ng ating bida sa kanya pero hindi naman daw ito kailangan niya at may dahilan daw kung bakit siya umabot sa kanyang posisyon ng Elder. Kasunod nito ang paglilipat niya ng kanyang lakas sa kanyang paa kasabay ng pagsasabi na may matatag na boses na ang pag-abot niya daw sa posisyon ng Elder ay dahil lamang sa kanyang sarili niyang lakas. Salamat sa pagbisita sa Tambayan Toontime, munting tahanan ng mga kwentong para sa inyo. Matapos ang mga katagang ito ni Elder Bao ay napakabilis niyang sinugod si Woojen, mga katunfam. At dahil sa bilis ni Elder Bao at sa hindi pa nakakahandang si Woojen ay nabigla siya sa hindi inaasahang lakas at bilis ng matanda. At ganun na, bam! Isun malakas na atake ni Elder Bao na tinatawag na Great Bell Strike ang sinalo ng katawan ng ating bida, mga katunfam. Dahil sa lakas ng atake na ito ay sumirit ang dugo sa bibig ng ating bida at nagawa pa nitong patalsikin si Woojen at tumama siya sa pader, guys. Napasigaw naman si Raymond sa pag-aalala niya sa ating bida at sinabi niya na ang mga Vritre monks ay mga martial artists na nagtataglay ng napakalakas na combat strength at ang Elder daw ay ang pinakamalakas sa kanilang lahat. Dagdag pa ni Raymond na wag daw ibababa ng kahit isang segundo ng ating bida ang kanyang guard, mga katunfam. Natatawa naman nagsalita si Elder Bao habang naghahanda ulit ng isang atake at sinabi na parang nagiging biased naman daw ngayon si Raymond at kung patuloy daw kakampi ang Holy Knight sa ating bida ay ang matandang ito, which is siya, mga katunfam, ay maaaring magselsos na at mawalan ng kontrol sa kanyang lakas. Kasunod nito ang napakabilis ulit na pagkilos ng matanda at madaling nakapunta sa hindi pa nakaka-recover na si Woojen. Isang palm strike ang pinakawalan ni Elder Bao na matagumpay namang naiwasan ng ating bida. Kasunod nito ang mabilis din na pag-retaliate ni Woojen para sa kanyang counter-slash, mga katunfam. Subalit ang ginawang slash ng ating bida ay simpleng pag-block lang ni Elder Bao gamit lang ang kanyang kamay, mga katunfam. Kaya naman hindi makapaniwala si Woojen sa kanyang isipan at sinabi pa niya sa kanyang sarili na napakasakit daw ng atake na kanyang natanggap galing sa matandang ito. At isa pa daw ay tinamaan siya mismo sa same spot kung saan siya nasugatan ng abomination sa nakaraang laban. Subalit, labis ang naging gulat ng ating bida nang mapagtanto niyang tuluyan ng magaling ang kanyang katawan. Bukod pa rito, ang mga sugat na tinamo niya sa pakikipaglaban sa abomination ay dapat daw ay sanay nag-iwan sa kanya ng pagkaratay sa kama nang hindi bababa sa 2 linggo. Dagdag pa ni Woojen na kahit daw yung natanggap niyang damage sa atake ni Elder Bao ay dahan-dahang nagsisimulang gumaling, mga katunfam. Kaya naman dahil dito, isang malaking katanungan ang lumitaw sa isipan ni Woojen na kung ang pagkain niya ba daw ng Monster Core ay nagbigay sa kanya ng ability ng Abomination na regeneration? Well, na-explain na natin ito sa nakaraang chapter, mga katunfam, pero sa mga hindi nakapanood nito ay balikan at panoorin niyo po ang chapter 11. Back to our story, guys. Dahil sa bagong ability na nakuha ng ating bida ay napangiti siya sa sobrang saya at napasigaw pa siya sa kanyang isipan na ang ability daw na ito ay isang jackpot. Matapos nito, isang sabayang atake ang pinakawalan ng magkatunggali na nagsalubong at nagsalpukan, mga katunfam. Kasunod nito ang sarcastic na pagsasabi ni Elder Bao na ito na ba daw ang tinatawag nilang na-injured sa nakaraang laban. Dugtong pa ni Elder Bao ng masaya na marunong daw talagang magpainit ng dugo ng isang matanda ang ating bida. Subalit iba naman ang sinasabi ng isipan ni Elder Bo dahil gusto pa daw niyang sanang makipagpalitan ng atake sa ating bida kung papayagan, pero hindi daw siya maaaring umasta na parang bata ngayon. Dahil na-confirm niya na daw ngayon ang kumakalat na chismis tungkol sa lakas ng ating bida, ay maaari na daw siyang mag-move on sa kanyang next step, mga katunfam. Kasunod nito ang biglang pagbabago ng kanyang galaw at paggamit ng kanyang Sharingan ay mana arts technique na tinatawag na Mind's Eye.
Dahil walang alam ang ating bida sa kakayahan ni Elder Bow, ay madaling sumailalim si Woojin sa isang genjutsu technique mga Katoon Fam. At habang isinasagawa ni Elder Bow ang teknik na ito, ay nagsalita siya sa kanyang isipan at sinabi na ang pagbitaw daw sa sarili ang susi para magising ang tunay na ikaw. Dagdag pa ni Elder Bow na isinuko niya ang kanyang dalawang mata upang mabuksan ang mata at isipan, ang kanyang ikatlong mata. Ang ikatlong mata niya ito ay isang mata ng puso na tumatagos hanggang sa pinakadiwa ng kaluluwa. Dugtong pa ni Elder Bow ng may matatag na boses na, kaya naman, ipakita daw ni Jin sa kanya ngayon kung isa ba talaga siyang Dark Priest o isang umuusbong na bagong liwanag. At ganun na nga, napunta si Elder Bow sa mental world ni Woojin. At dito sinalubong si Elder Bow ng halimaw na praying mantis, gaya ng nangyari kay Claire noon. Subalit kahit na sinindak si Elder Bow ng halimaw na ito, ay wala itong naging epekto kay Elder Bow. At sa halip ay pinuksa niya lang ang halimaw na ito gamit ang kanyang third eye mga Katoon Fam. Kasunod dito ang matagumpay na pagpasok ni Elder Bow sa mental world ng ating bida. Matapos nito, nagpatuloy sa paglakad si Elder Bow habang pinagmamasdan ng mundo sa loob ng ating bida. Subalit hindi pa siya nakakalayo nang bigla siyang sinalubong ng napakaraming halimaw mga Katoon Fam. Habang nangyayari ang mga ito kay Elder Bow, ay bigla namang hinawakan ang tunay na katawan ni Elder Bow ng ating bida upang gisingin ang matanda at makabalik sa kanyang ulirat. Kasabay nito ang pagtatanong ng ating bida sa matanda kung okay lang ba daw ang Elder. Ito ay dahil hindi na maramdaman ng ating bida ang mana ni Elder Bow mga Katoon Fam. Matapos mahimasmasan si Elder Bow ay napaisip siya sa kanyang nasaksihan na ngayon lang daw siya nakakita ng isang mental world na lampas sa pagiging hindi komportable at diretsyo na sa nakakatakot. Dagdag pa ni Elder Bow na, gayon pa man daw ay hindi pa tuluyang gumuho ang mental world ng ating bida. So ibig sabihin daw nito, hindi isang Dark Priest si Woojin mga Katoon Fam. Kaya naman, yumuko si Elder Bow sa harap ni Woojin kasabay ng pagsasabing humihingi daw siya ng tawad kay Jin. Sana daw ay patawarin ng ating bida ang matandang ito dahil daw sa kawanan ng galang nito sa ating bida. Dugtong pa ni Elder Bow habang nagpapaliwanag na ang pagpapatunay daw kung isang Dark Priest o hindi si Woojin ay talagang napaka-importanting bagay para sa kanila. Nagtanong naman si Woojin kung ano ba daw ang nangyayari dahil biglang nagbago ang ugali ng Elder at naging mabait ito sa kanya mga Katoon Fam. Isang loli naman ang sumagot sa tanong ng ating bida at sinabi na ito daw kasi ay dahil sa gusto ng loli na ito na ipagkatiwala sa ating bida ang isang quest na related sa mga Dark Priests. Napalingon naman si Woojin sa pumasok na loli at tinanong ng ating bida ang pagkakakilanlan ng loli mga Katoon Fam. Habang naglalakad ang naturang loli palapit sa ating mga bida ay nagsalita siya at sinabi na isang karangalan daw na makilala niya ang ating bida. Dagdag pa ng babae, ang pangalan niya daw ay Cindy at siya daw ang bunsong anak na babae ng Golden Bug mga Katoon Fam. At dito na natatapos ang Chapter 12. Pero huwag kayong mawala ng interes mga Katoon Fam dahil ngayon lang nagsisimula ang tunay na laban. Sino ba talaga si Cindy at anong quest ang dala niya para kay Woojin? Quest na may kinalaman sa mga Dark Priests na kaaway mismo ng buong mundo. Abangan ang Chapter 13. Maraming salamat po sa mga nanood at nakinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan nyo, can I get a like and subscribe from you? Malaking bagay at tulong po ito para mag-grow ang munting channel na ito. Don't hesitate to leave a comment na rin po. Again, thank you very much mga Katoon Fam. Before I finish this fight, quick plug, subscribe to my channel or you'll miss how it ends.